Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my channel. So, I am back again with another makeup tutorial and this time, yung ituturo ko naman sa inyo is yung aking updated na go-to simple makeup look. Ito yung makeup look na gagawin natin today and naisipan ko siyang gawin ng video kasi ang dami nagtatanong sa akin kung paano siya gawin and since nahihirapan ako ng paulit-ulit sabihin and i-type kung ano yung mga product na ginagamit ko, naisipan ko na gawa na lang siya ng video. Actually, yung way ng paggawa ko dito sa makeup na to, halos kaparehas lang naman siya sa mga past minimal makeup look na ginawa ko. Kaya lang, ang naiba this time is yung iba sa mga product na ginagamit ko. Usually, kapag ito yung makeup look na ginagawa ko, under 10 minutes kaya ko siyang tapusin. But since I'm talking today and madami akong chika, i-share ko yung mga product at sasabihin ko why I like them. Obviously, medyo hahaba tong video na to. Pero syempre, kagaya ng ating nakagawian sa channel na ito, ang lalim ng Tagalog na yon, nakakaloka. Lahat ng mga products na gagamitin natin today are affordable and locally available. Before we continue, if this is your first time dito sa channel ko, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko kung trip nyo, and as always, lahat ng mga informations and link na kailangan nyo, ilalagay ko sa may description box below. Anyway, if you guys want to know kung paano ko gawin yung aking updated na simple makeup look, just keep on watching. Bago ako maglagay ng makeup sa aking face, I always make sure na mag-prep ng skin and kapag madalian or pag wala akong masyadong time, yung ginagamit ko is itong Real Kill 9.9 Sunblock with Makeup Base. Super love ko tong product na to and feeling ko hindi ko na siya papalitan kasi 3-in-1 na siya guys. Hindi lang siya sunblock, hindi lang siya makeup base, moisturizer din siya. So dito sa product na to, ang ginagawa ko is nirarab ko muna siya sa finger tapos after nun, ina-apply ko na siya sa aking skin. Super important na naglalagay kayo ng moisturizer and sunblock bago kayo mag-makeup, especially kapag lalabas kayo ng tanghali kasi diba, mainit and kailangan talaga maprotektahan nyo yung skin nyo. For me kasi I feel like hindi sapat yung naka-makeup ka lang, importante din talaga yung nilalagay mo bago mag-makeup para sigurado talaga na number 1, maprotektahan yung skin mo and number 2, mag-last and mas maganda yung finish ng makeup nyo. This one I really like kasi hindi siya malagkit sa skin, hindi mabigat, tapos very hydrating din. To prime my face, ang gagamitin ko ay ang primer ng Bayan, aka Quick FX No Shine Mattifier. So, kuha lang tayo ng pea-sized amount, tapos after this, gawin natin ay ilagay lang natin siya sa mga areas ng ating fez na sobrang large and visible yung pores. So sa akin, dito ko lang pinafocus yung product kasi dito sa may area na to yung sobrang large and visible ng pores ko. Tapos, ang ginagawa ko is pinapress ko lang talaga siyang mabuti para sigurado talaga na mag-sink in sa pores and mas magmukhang plakado and flawless yung ating skin. Tapos, kung ano na lang yung matira sa aking fingers, ang ginagawa ko is nilalagay ko siya sa aking forehead, sa nose, and sa chin. By the way, isisingit ko lang guys. So, sa video na to, susubukan nga din pala natin itong Luxie Complete Face Set kasi nagpadala sa akin ng Freya nitong brush set na to. So, naisip ko na subukan siya today sa video na to. Cruelty-free brand itong Luxie. Tapos, nakalagay din sa box na made of premium synthetic and handcrafted yung mga brushes nila, kaya ang bongga. Available tong set ng brush na to sa Freya website and sa may physical store nila. So, for those of you na gusto siyang masubukan or makita ng personal, I suggest na i-visit nyo yung Freya store sa may Glorieta 2. Moving on with foundation, still the same, ang ginagamit ko pa din is itong Maybelline Super Stay in the shade 128. Love na love ko tong foundation na to and actually, second bottle ko na to, nakakaloka. Anyway, to apply this foundation on my face, ang gagamitin ko today is itong Luxie 680 Pro Precision Face Brush. Since full coverage ng foundation na to, isang pump lang yung gagamitin ko and dito ko na lang siya ilalagay guys para mas mabilis. And hawak ko naman kasi siya, by the way may ano to ha, may plastic. So, dito ko na lang siya ilalagay. So, ayan, isang pump lang. And again, ang gagamitin ko is yung Luxie na 680 brush. So, kuha lang tayo ng foundation like so. And what I'm gonna do is, ilalagay ko lang siya sa skin. By the way, I'm sorry nga pala sa mga aso guys ha. Ang ingay kasi tahol ng tahol, kaya lang wala tayong magawa. Kapag brush yung gamit nyo na pang-apply ng foundation, make sure na kapag binablend nyo yung product, palagi siyang palabas ng face guys ha. Kasi, meron tayong maliliit na buhok sa face, tapos kapag yung blending natin pataas, ang nangyayari, tumataas din yung mga mga buhok and nagiging pangit yung finish ng makeup or ng foundation natin. So to make sure na flat yung hair and sobrang smooth tignan ng canvas, make sure na palaging palabas ng face yung pag-blend nyo. Oy ha, in fairness dito sa may foundation brush, okay siyang gamitin pang apply ng foundation kasi diba, tignan nyo, medyo slanted yung shape niya, kaya kapag nilagay nyo sa skin, lapat na lapat yung itsura niya. Tignan nyo, diba? Super nice niya gamitin. I like this brush. Okay siya. Sa concealer naman, yung favorite kong ginagamit lately is itong BLK Cosmetics Concealer and yung shade ko is Honey. I like this concealer kasi perfect siya for everyday. It's very lightweight, maganda yung pigmentation niya, sakto lang yung coverage actually. Tapos,
Perfect siya especially kapag gusto niyo yung very highlighted na under eye. So pagdating sa concealer ko, ang ginagawa ko is nilalagay ko lang siya sa may under eye like this. Tapos naglalagay din ako ng konti sa aking chin area, nose bridge, and of course, forehead. Dito din guys, naglalagay ako kasi medyo dark yung inner corner ng mata ko, tsaka dito sa may side na to. So, after kong ilagay yung concealer sa face ko, ang ginagawa ko is, pinapabayaan ko muna siyang mag-set for about 2 to 3 minutes bago ko siya i-blend. Actually, nakuha ko yung technique na yun kay Jackie Aina kasi maganda nga talaga yung finish niya kapag ka medyo pinapabayaan nyo muna mag-dry kasi mas nagiging intense yung pigmentation or yung coverage niya. It's been more than 3 minutes na actually, so i-blend na natin yung concealer, and to blend, ang gagamitin ko is yung aking AC sponge. Para hindi mag-move yung concealer and foundation na nilagay ko, ang gagawin ko is isa-set ko ng powder yung face ko, and today, ang gagamitin ko is yung isa sa mga favorite kong affordable powders, which is yung Fashion 21 Two-Way Cake with Papaya Extract. Bago nyo iset ng powder yung under eye nyo, make sure na i-blend nyo muna ulit yung concealer kasi minsan, di ba, nakikrease siya. So, para lang sigurado talaga na sobrang flawless and maganda yung finish niya, i-blend nyo muna ng sponge. Tapos noon, tsaka kayo pumunta ng powder nyo, and what I'm gonna do is idadust ko lang siya para lang medyo mawala yung shine and mag-set. And syempre, same lang din sa may kabilang side. Isa to sa mga favorite kong pressed powder kasi finely milled siya, pinong-pino, tapos maganda yung finish niya sa skin, hindi siya mabigat. Tapos for the rest of my face, and para mas madali, gagamit naman ako this time ng mas malaking brush. And i-press lang natin siya sa skin kasi kapag kasi nwirl natin yung brush, may possibility na mag-move yung concealer and foundation. So, to make sure na hindi masira or ma-interrupt yung nilagay nating base, ayan, i-press lang natin yung powder sa ating skin. Ngayon naman, para gawing mas warm yung kulay ng skin natin kasi ang putla niya tignan, ang gagawin natin is magko-contour/bronze tayo, and yung product na gagamitin ko is yung aking current go-to, which is yung Vice Cosmetics Aura Contour in the shade Porshur. So with this one, gumagamit lang ako ng angled brush, tapos ang ginagawa ko is nilalagay ko lang siya or pinapress ko sa may outer perimeter ng aking face. Tingnan nyo, diba? After kong ilagay yung bronzer, mas nagmukha ng warm yung kulay ng skin, mas mukha na siyang buhay tignan. So, kapag maputla yung skin nyo and gusto nyo gawing medyo warm yung kulay niya, kuha lang kayo ng bronzer tapos ilagay nyo siya sa face nyo. Napansin ko kasi guys, na dito sa atin sa Philippines, parang ang daming tao na hindi nagbo-bronzer, parang ini-skip na nila yung part na yon. And for me kasi, parang mas maganda talaga yung makeup kapag may bronzer. So, please, gumamit kayo ng bronzer kasi iba talaga yung effect niya sa skin. Promise guys, mas maganda yung finish ng makeup kapag nagbo-bronzer kayo kasi mas nagmumukhang buhay na buhay yung itsura ng skin. For my nose contour guys, ang gagamitin ko naman is itong Luxie 229 Tapered Blender, and yung same product lang din yung gagamitin ko. So, ang gawin nyo lang guys kapag magko-contour kayo ng nose is gumawa kayo ng straight line. Tapos nito, make sure guys ha, huwag nyo iiwan ng ganyan lang kasi ang pangit ng itsura niya. Make sure na binablend nyo siya pababa like this kasi mas maganda yung effect niya para medyo may gradient and mas smooth yung itsura niya. Kapag kasi straight line lang yung ginawa nyo, ang pangit ng itsura ng contour and masyado siyang harsh, kaya para mas soft and diffused, ayan, make sure na dinadrag nyo pababa yung product. And syempre, huwag nyo kakalimutan na i-connect yung contour sa may kilay nyo. For blush, ang gagamitin ko today is yung blush na kapag sinusuot ko, super dami na nagtatanong sa akin, and yung product na yun is actually from Colourette and it is called Colourchic Eye and Cheek Pressed Pigment in the shade Zola Blush. Diba? Tignan nyo naman guys, super nice ng color niya. Para siyang brick color, tapos meron siyang mga gold shimmer na sobrang nice kapag nakalagay na sa cheeks. As in guys, kapag ito yung blush na ginagamit ko, super dami na nagtatanong sa akin kung ano siya kasi ang ganda ng effect niya sa skin. Anyway, to apply this blush on my cheeks, ang gagamitin kong brush is itong Luxie 532 Round Top Blender Brush. This blush is actually super pigmented kasi nga pressed pigment siya, kaya you have to be careful with this one kasi kapag napadami yung lagay nyo, nakakaloti siya. Tsaka mabilis namang magdagdag ng product, so magsimula na lang kayo sa konti. I-tap off muna natin yung excess para sigurado talaga na hindi siya super intense. So kapag ito yung blush na ginagamit ko, ang ginagawa ko guys is parang pinapress ko lang siya sa cheeks like that. Parang stamp lang. And as you can see, diba, super intense ng kulay niya. So, be careful, guys. So, ayusin na lang natin siya later. Mabilis na naman yan. And sanay na ako dito. So, huwag kayong mag-alala. Tapos, guys, naglalagay din ako ng konti dito kasi parang ang cute lang tignan ng itsura niya kapag medyo mataas yung blush. Kapag ganito yung nangyari sa blush nyo, kapag napadami, ang gawin nyo is bumalik lang kayo sa may foundation brush na ginamit nyo. Tapos,
i-press nyo lang siya on top. Diba, tignan nyo guys, mas maganda na yung itsura niya and mas flattering na siyang tingnan. And same lang din dito sa may kabilang side. Para gawing glowy yung finish ng makeup natin today, ang highlighter na gagamitin ko is itong Vice Cosmetics Aura Glow in the shade Shining. Tapos, to apply, ang gagamitin ko is itong Luxie 522 Tapered Highlighter Brush. So, pick up lang tayo ng product using the brush, tapos i-tap off natin yung excess. And then, what I'm gonna do is, ibabuff ko lang siya sa highest points ng aking face. Of course, huwag natin kalimutan ang temple and brow bone. In fairness sa brush guys ha, maganda siyang pang-apply ng highlight kasi very diffused and hindi harsh. It's so nice. I like it. Isa pa sa palaging napapansin sa akin kapag naka-minimal makeup ako is yung lips ko kasi diba, very plump and juicy ng itsura niya palagi. And today guys, ituturo ko na sa inyo kung paano siyang gawin. So yung first na gagawin nyo is, kumuha lang kayo ng red na lip tint and any lip tint will do. Tapos, ilagay nyo lang siya dito sa may inner part like this. Then after this, press nyo lang yung lips nyo. I-blend nyo siya using finger. Kapag ganito na yung itsura ng lips nyo, pwede nyo na siyang patungan ng gloss. And today, ang gagamitin ko is yung aking current favorite, which is yung Careline Fruittilicious Wet Lips. Around 80 pesos lang yata to guys, pero super nice ng itsura niya and super ganda niya sa lips kasi it's very hydrating and moisturizing. Ang hirap lang buksan. So with this one, ang gawin nyo lang guys is itaktak nyo siya ng slide, tapos i-roll nyo lang siya sa inyong lips. Diba, tingnan nyo, super ganda na itsura niya sa lips. Tsaka nakakasawa na kasi yung matte lips, diba? 2019 na, ibahin naman natin. Mag-ano naman tayo ngayon? Glossy. This is the completed look, guys. Alam ko na sobrang basic lang ng makeup look na ginawa ko today, but still, I hope na sana kahit papaano may natutunan kayo sa video natin today. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye, guys!